Hoy ate, buwag ito imong Tagalog nga uyab ha? Di ka ito ni mo buwag, kahibaw na kaskuwag masuko ko. Basig malaparuhan ti kag dunay gikusgon og 120 km per hour, balintong ng liog nimo. Yanong kana magid mo mga Tagalog nga kadaghang bulanon diha mga buutan. Tao po. Oh, ni ano palibat ng yawa oh. Piste. Ayoko na makita ang mukha mo sa pamamahay na ito. Hilawayan mo na ang anak. Walayahan, hilayawa, hilahiyalawa. Pagbalik na lang mo lang ga.